Magandang araw, Pinoy Techs here again. Welcome back sa ating channel. Meron tayo ditong Canon MG 2570S. Ang complaint ng may-ari nito is paper jam. So let's check kung anong cost ng paper jam niya. Turn on muna natin. Ayan, naka-on na. Tapos lagyan natin ng papel. At try natin mag-photocopy. So may nilagay na akong document dito. Ayan. So black copy para pick up kaagad. Tingnan natin. Oh, pick up na. Ayun. 1, 2 paper jam, 2 blinks. So tatanggalin ko to. Mukhang masabit yung dito na part. So titingnan natin kung anong possible cause. Posibleng may nahulog na foreign material. Tingnan natin. Pwede na nating lagyan niya ng makapal na papel. Tulak natin pabalik. Meron ako ditong cardboard. Ito. Check natin kung dito na part. Ayan, baka sumabot yung sensor dun. Tingnan natin. Pwede man natin itong iangat ng konti. Ayun yung sensor niya. So hindi natin siya pwedeng padaanin doon sa sensor kasi baka mabali. Dito lang na side. Teka. Okay, try natin natin ganyan. Ayun. Walang nahulog. Parang may nakita kasi. Okay. So ito, bali tinupi ko yung cardboard. So mangyayari, insert ko dun sa may feed dito kung saan banda siya naipit. Ayan, pumasok siya. Ayan, nakita ko na yung cause. Silipin natin ayun may tulak na nung cardboard. Okay. Ayan. So yun ang naging dahilan. So in-insert ko lang siya, tapos sihilayin ko na uli. Ayan, tanggal na, tapos iuulog na lang natin. Ayan. So ito yung maging cause ng paper jam. Try ulit natin Okay, on. Okay, copy ulit tayo. Then start.
siya. Madalas to sa mga pag merong pick up na. Ayan o. Ayos. Try natin color. Ayos. So isa pa. Try naman tayo ng iba. Try natin yung lito si Madam Catherine. Start. So ayun. Ang ganda ni Catherine. Ayos. So ito yung naging dahilan kaya naging picture dyan. So kadalasan yan sa mga dito magagaling yung papel, nahulugan, minsan coins, kaya paper clip sumasabit dun sa loob. So that's all for now. Hope nakatulong tong simpleng troubleshooting natin. Pagka maka-encounter kayo ng mga ganito, sure may nahulog. Okay, see you on my next video dito lang sa Pinoy Tech Channel. Bye bye.